where we're going. Where are we going now? Ay, may kalesa. Kalesa. Muling isayaw. Kainan. Hindi. Kasi dadaanan na tayo. Ayan. Nagbabawa sila ng unit. Ano magsalita? Basta gutom. Makanan daw. Ayan po sa HARAJUKU Station. Diyan kami nanggaling. Makanan daw ah. Okay. Ay. Tayong nalaman dito. Sabi natin, dadaanan natin. Diyan, pasok na lang tayo dyan sa may cosplay. Baka may kainan dyan sa mga yan. Kasi department store ito eh. Sa tingin ko maraming kainan. May IKEA, may Uniqlo. Many store siya. Meron daw family mart. Ano ba may family mart? Kain na lang tayo. Walang upuan doon. Ay, Uniqlo. Ang ganda ng Uniqlo ito. Yung sa loob niya, ibang klase. Masok ka, kunan mo. Okay na, gutom tayo eh, mamaya na. Ito na kasi, pero para sa... Makabaliktad tayo. Dito may makakain na sigurado dito. Ayan o, daming restaurant. May kainan sa third floor. May nakasulat. Kainan. Ayan, di ba Ayan, pagkain yun? sorry Dio. Third floor na lang, tara. Dito tayo, saan kainin? Nahilo na ako pati hakpan. Di ba ako So, kahit na mahal pa, bibilhin kong kakainin yan. O, nakasita ka ra. Itong may itlog na lang, okay na. Third floor na, sangkay na. Okay. See you there. Right, ano lang doon? Ay, ang ganda naman doon sa taas doon. Sarap kumain doon ah. Sigurado here. Saan? Oo nga, ano. Ay, eto ang ganda, ang ganda. Kain muna tayo mamaya na yan. Ayan, o, nakasita. Ay, sarap. Dito, kakain kami dito. Mura lang, oh. Ang mura lang, oh.
Jo. Isang beses lang, Jo. Doon o, pumunta ka. Ay, inano ko na yung face ko na lang. Wow, look at my. Hatiin ko daw yan at bubukas siya, sabi ni Jocelyn. Let me see how to do it. Okay. Paano siya, Jo? Like this? Say hi. Hi. Ayan, hahatiin daw siyang ganyan. And then, Open. bubukas yung ganyan. Ay, ang sarap nga, oh. Mukhang masarap nga po siya. Look at that. Puwa-puwa stereo. Puwa-puwa siya. Ah, yes. Ano ba ito isa? Kasi naman ako. This is for Joel. So, yun. Ang sarap na sa kanya. Parang This guys. is mine. Okay. Taas. Hindi pala siya kaya. Andiyan ba ako? Tignan mo nga. Dito. Andiyan ba ako? Andyan siya. Pero yung pagkaiba hindi kita. Ikaw lang. Nagakimas. Ito lalagyan. Guys, sa lahat ng nakain kong omelette na itlog na ganito ang luto, ito ang pinaka masarap. Ano siya? Para siyang marshmallow. Para siyang marshmallow pag nasa bibig mo siya. Oh, ang sarap-sarap niya, di ba? Ang sarap naman. Lagyan mo yata nitong tari. Hindi, ayoko na may tare. Lalagyan siya ng tare. Ayun ang tare. Pero kasi hindi maalat ang lasa ko, kaya hindi ko na siya lalagyan. Ano ito? Hindi mo pa nga nalalasahan eh. Lagyan mo din sa gilid. Oyster sauce siguro ito. Konti lang ha. Konti lang lalagay natin. Just like that. Oyster sauce lang. O sige, itong itry ko ngayon kung ano lasa niya. Masarap din siya, pero I prefer not to put that kasi yung lasa ko hindi kasi maalat eh. Hindi naman
siya maalat. Oyster sauce, lasa niya. Baka oyster sauce nga yan na amay. Totoo, sweet. Eh, hindi rin ako mahilig sa sweet. Iwato, nakakatas. Kamay na lang. Tapos, ayan, meron pa siyang small salad, di ba? Ito pa oh. Dalawa yan oh. Yung kay Diyos meron din dito. Dalawa yan. Ayan. Kainin mo ng pareho. Hindi mo kakainin. O yan, ibibigay daw niya sa akin. Ako na lang kakain. Multi, kain mo na ako. See you later. Ayan. Yung kuno mo yan siya. Ayan. Tingnan natin kung kaya ko tumayo. Saan? Ang daming taxi, oh. Baka dito na yun yung gusto kong puntahan. Kukunan yun O kung sana nakita natin na una ito, eh di hindi tayo nakakain ng masarap. At least nakakain tayo ng masarap. Maganda siya, darling. Tara. Left daw eh. Saan ba yung left na yun? Basta sige. Second street na tayo. Ikaw nang bahala dyan. Ako'y kumukuha na lang ako. Sabi mo. Alam mo. Basta meron kang GPS. Alam mo yung ating lasa. Kaya nga, basta may GPS, alam. Baka dito. Turn left, sabi eh. Dito yun. Siya? Bunso na mo. Lulusot na tayo ng
May mga lumang bahay. Ang ganda, oh. Beautiful street. Oh, dito, lulusutan dito. Ano na naman? Tokay na naman. Tokay na naman ang lulusutan natin dito. Harajuku. Ay, ang ganda pala sa Harajuku. Tingnan mo ang bus nila. Ang ganda. Malapit na yan. Sama-sama lang kasi ako sa'yo kasi ako'y nag-vlog. I'm vlogging. It's okay. Do what you want. Nasa likod mo lang ako kung ano gusto mo puntahan. Ang gaganda naman ang dinadaanan natin. Masaya naman ang mata. Ay, gusto ng anak mo yun. BBM Westwood. Ang ganda naman sa taas ng building na ito. O doon nga, tama nga kasi yung kanina eh. Papunta din eh. Yes. Sinabi naman kanina siguro, ano, lipat tayo. Tara, lipat tayo kung gusto mo. Lipat tayo kung gusto mo. Lipat lang. Oh, Kaliwa naman tayo. hanap tayo ng CR. Ang ganda ng umise dito sa Harajuku. May mga tuni. Oo nga, dito na lahat eh. Ay, ito yung sikat. Ito ang sikat. Ito, sikat na sikat ito. Tokyo Plaza. At salamin at tatarpahin tayo dito. Hanap tayo ng CR sa taas. Dadyo buya, sandali panhig lang ako. Kunin ko siya. Yes. Okay.
Alam mo, Jo, mas gusto ko dito kaysa sa Akihabara. Parang I like the atmosphere. Ang daming halaman. Para bang kimochi otsuku. Baka may ilaw nga ito mamayang gabi. Relaxation sa katawan. Balik tayo dito mamaya kasi dadaan ulit tayo dito. Hindi, baka may ihiyan dito. O, yan ka na lang, sige. Pero alam ko sa mga ganyan dito wala eh. Sa taas kanina meron, kaya lang ayaw mo pumunta eh. Oo. Diba ang daming halaman? Look at the trees. May kinilan doon. The trees. Doon tayo. Doon daw, doon. Eh, yung ano dito kanina na nakikita ko tinuturo ko niya yung chicken Ay, biscuit eh. tingnan mo. Ang ganda rin ng cafe dito. Ako naman. Kahit ano makita ko dito, maganda. I'm excited. Exciting talaga. I want to go back here again. Tingnan mo, may cigar bar. Ang ganda naman talaga dito. Oh, nakaka-amaze. Maganda. Maganda. Diba? Wala kang nakitang omiseng. Wala kang nakitang shop na hindi sushi. Sushi ang lahat. Ang ganda talaga. Wow, look at. Ang gusto ko dito yung mga halaman. Like left down. Uy, tingnan mo dito. Ang ganda rin. Oh, Jocelyn. Amazing. Kahit saan lang dito ang ganda. Bakit na-excite ako? Ewan ko, basta na-excite ako. Tapos ang mga tao, ang puporma nila. Diba? Parang mayaman lahat. Ay, ito na nga. Ito ang map. If ever na may nahanap kayo. Over there, ayun, nagtanong siya dito sa police station. And doon daw. Bakit ang ganda talaga dito? Ayan naman, Ralph Lauren na tindahan. Ralph Lauren na shop here. Ang ganda oh. So nice. Gusto ko pa ng ano eh. Ralph Lauren pala eh. Ang ganda naman. Oh, look at that. Ay, tignan. Yes, tignan mo naman. Hindi ko alam kung ano ito, bahay ba or what. May wagon siyang I don't know. Siguro nakatira siya dyan o nagbibenta ng pagkain. Like that. Iba-iba yung salita ng mga tao dito. I don't understand. Ang ganda talaga. Yan, Ralph Lauren na naman yan. Ang ganda pala sa Hawaii. Chicago. Beautiful shop. Ano yon? Ano yan? Pamilihan na rin sa atin. Ay, yung nakausap mo?
O, si di buti na lang. It's very beautiful. Ano yon? Ano yan? Pamilihan na rin sa akin shop din. Ay, yung nakausap mo? Oy! Si Kuya Sang pinto, oh. Hey. Ito yung mga cellphone na ano-ano. Nakaka-excite naman talaga. And the color is so beautiful. HARAJUKU. Init. Ma-addict na naman ako. Nagpunta kami dito para hanapin ang 2nd Street. Ihi ka na. Ihi ka na. Ihi ka na nga. Maghanap ka dyan sa tabi-tabi. Naman, 8-9 daw. Alam mo, mahal. Sa 2nd floor meron na. Baryo. 1.6 daw ito. Pero kung bibilhin ito dun sa atin, yes. Ay, 500. Oh, 500. Meron din palang mura. Ayan. Diyos. Meron din mura. Bibilhin ko na to. Okay. Here in HARAJUKU, meron din palang 500. Bibilhin ko na to. Uubos na ng kayamanan na. Parang akong cute. Ako may nakita akong gusto ko. Ito. Is this naman? Ay, maganda rin.
daw. Pwede na rin to. O, nakatatlo na ako, Jo. Nakatatlo na ako. Mura lang sila, ha. Magkano siya? O, may mura din eh. Yasing na Mario. How much here? What's this? One for each of us in the... Dami na nakuha. Ilan na ba ako? Nakalima na ako. Wala na. Wala ba? Eh, ako 500 lang eh, tsaka 900 na. Eh, tama na ito. Ay, may pantalan maganda dyan. Naku na, ko na-a-addict na naman ako. Ayan o, Adidas 39 19. Ang gaganda ng Adidas nila. But it's expensive. Bibili talaga ako. Aba, ikaw itong atat na gustong pumunta dito. Nakita mo naman yung mga laman dito. Para sa Ay, 500, Ojo. Meron naman 500 eh. Ay, ang ganda nito, Jo. 29. Bayaran ko lang to, ha. Tingnan po na naman sila.
Ayan.